Another blessings po from the sea. Ayan. Ayan ang uulamin namin for tonight. Ayan, pinanguha ni Kuya. Anong tawag nito sa atin? Ayan, ang shell na to. Sana magustuhan nyo. Ayan po. Ito sa amin sa summer. Parang ano to, tilapia. Tilapia. Ayan. Ayan po ang uulamin. Pakita ko sa inyo how to cook by Chef Amina. Ayan. Thank you so much. Ayan, lagyan natin ng talbos. Talbos ng kamote. Oh, daming gulay. Masarap yan. Sabihin mo kay Kuya. And talong. Talong. An okra, nakalimutan mo. Ayan. Oh, maraming talbos. Para yummy. Ah, ito pala, okra. So, nakalimutan. Favorite daw ni Kuya ang okra. Ayan. With matching okra po. Ayan. Sabihin mo kay Kuya, yung yes. And this is loya with matching magic charap. Ayan, with matching sili. Ayan po. We will show you. And this is the coconut powder. Coconut milk powder mix. Ayan. Ay, ito po, ayan, yung ating ihahalo dyan. So, little by little, we will show you how. Ayan po. So, i-picture natin muna. Gagawin nating thumbnail. Ayan po. Talbos ng kemote. Tapos na yung talong, okra. As you can see, ayan, okra. And then, ito talong. Ito naman is talbos ng kamote na ang next. Ayan, talbos ng kamote. Medyo marami-rami kasi marami kami. Marami kami makikikain. Maraming bibig. Ayan. So, almost ready na po. Next natin yung ano, yung pagluluto na. We will show you how to cook ginataang bato-bato. Ginataang shell. Ayan. Bato-bato. Ating bato-bato. As you can see, this is different kinds of shell that we found in the sea. The ocean. The sea, Dubai Sea. Right? As you can see, this is all yummy. We wash it nicely 100 times. We clean it. Because we will eat it. We missing this type of food. In Philippines, we call this one tuwad. What? This is we call tuwad in Tagalog, dalagang suso. Some other is dala ng suso. Ayan, we call it like that. Hello, welcome po sa ating video for today. We are cooking ginataang shell. Ginataang shell for the start. This is the fire. We on the fire. The gas stove with lighter. Meron kayo Okay. niyan? After, next, when it is hot, we will put the cooking oil. Hindi cooking oil. Ano? Directly gata. Basta kuluan. Okay. So, gata, yes. This is the coconut milk powder. As you can see, we will use this one. And this is the shell.
And this is the mixed vegetables And the while kumoite. washing on it. Kumoite. Yes, with lady's finger and eggplant. Chalong in British. Chalong. Okay. So, while we are waiting for the coconut milk, meanwhile, patalastas. Pasok! PJ, Joke. pasok. PJ. Joke! Ang aming dalaga. Pasok. Yes, make gisa-gisa. Hindi na pala igigisa. O, nasa na may hot water ka na? Saan yung beta? Ayun o. Hindi yan, yung nasa lata. Wala ka naman dala. Ay, yun. Sa tindahan. Ah. Saglit lang. Patayin mo. We will put the coconut cream. Yes, this is coconut cream. And we will add bawang, sibuyas. So, I will put the onion, ginger, garlic in the coconut cream. And ano yung sandok na ano? Kasi para hindi mamuo. We make halo-halo all the time. Because it should be like that. So, ha? Ano yan? 2 weeks or 1 month? Namamong tayo daw. Yes, we will wait until it become boiled properly and nicely. So we make halo-halo all the time. As you can see, slowly na po siya. Nagbo-boiled. Ayan. I-drain mo siya. Yes, this is much and we have much vegetable on it. So, make halo-halo. Dagdagan ko pa yan yung ano na yan. And we will add more coconut milk on this. Ayan po, para hindi tayo maano sa tugtog, hindi tayo ma-copyright, we will add more coconut milk. O yan. Coconut milk and start boiling because we have more shell to put. This is different types of shell, but we used to eat this one in Philippines. So, while we are here in Dubai, sometimes our friends, they used to go in the sea to find these shells because sometimes we are craving. Ano craving? Explain. Sometimes we feel to eat shell, but we cannot find in the markets. So we need to go in the sea or in the beach or in the shore. In the shore. So meanwhile, we are waiting to boil this coconut milk and cream we mix together. I don't know what is the difference of coconut milk and coconut cream. Somebody can explain to me. Yeah. So we mix it together, and then we will wait to boil and boil and boil. And as you can see, every vegetables we have here, kamote, this is sweet potato leaves, and this is eggplant and okra, lady's finger and green chili on it. And this is the main dish that we used to cook. See, they are different. This in Philippines we call this in Tagalog suso ng dalaga, but in my village we call this tuwad. And this one, this is more tastier. Bulid, we call it bulid. See, bulid. So we will enjoy. We have party later on with friends. And this is the nicest one, biggest one shell. As you can see. Yeah. The bitter cooking. So we go back here. In the coconut milk, we make halo-halo. While it's boiling. Para hindi po siya magbuo-buo, mga friend. Ayan. Ang shell ng dagat po ay maganda if meron kang sakit na goiter, parang gamot din po ito. Kung kumakain ka ng mga seashell, ng mga laman. Yung laman po, hindi yung shell mismo ha. Yung laman. Ayan. While cooking. Yes. Unti-unti nating lulutuin ang shell. Wala pang ligo-ligo yon. Ang inyong sister. Ay. Walang tiyo naman to. Ayan, kulo-kulo na siya. Ihintay lang natin. Parang I smell the aroma of ginger, garlic, onion, and vegetable cubes. Aroma of vegetable cubes. Slowly but surely, we will mix it well. See, oh, nice smell. Yan. With magic po. Minagic na po. Lagyan natin yung shell. Ito natin yung shell. Sarap ng sabaw niyan. Tapos yung gulay. Last mo yan. Okra. Ang okra. Sabay mo yung talong, tsaka okra. Mabilis lang yan. Basta last yung talbos. Ayun, masarap yan. Maraming gulay. Ang ating pagluluto. Yan. Ayan. Pasensya na kayo.
Dahil medyo makalat ang aming kusina na maliit. As you can see, maliit lang ang aming kusina. Pangga, kaya may halo-halo all together. Hintayin natin na kumulong-kumulo talaga siya. Ayan, nalagyan niya ng paminta. Pamintang durog. Si pamintang durog. Pino naman eh. Nakulo na. Ayan. Hindi mo muna sana timplahin. Ano? Lagyan pa daw ng patis. Patis. Ayun ang gawin mong patis. Hindi ko nakapay na sana all. Magayan kaya ako pag-uwi ko dyan. Nag-crop top. Nag-crop top ako. Tapos ang haba ng tabing to. Ibabash ka? Baka mag-viral ka. Kulong ako sa airport. Hindi, mag-viral ka. Ayun, nakabalot ang ulo. Ako kilala ko. Ako nakamas ako, di mo nakilala. Kaya nga. TikTok ko man ako doon. Ayan po, nagmarites na kami habang nagluluto para lalong sumarap ang aming niluluto. Nagmarites at nagmarisol lang. Masarap ang flavor. Nagdagan ng patis na kipay. Sana all. Ganyan ang suot. Kulo na yan. Bukuha nakita ng kukulo. Nagbababos na siya. Kasi may ano naman kasi ang apoy mo. Hindi na yun lang ilalabas. Wala na daw ilalakas. Ayan yung music na yan. Haluan natin, samahan natin ng pagpugay. Ano yung paghalo sa bicol? Halo din. Halo natin. Tapos next, ipasok natin yung shell. Yung kulong-kulo na yung ano. Yung masyadong... nilinisin ni Kuya, tinanggalan ng ano. Hindi yun. Malaking shell yan, nilinis niya yan. Tinanggal niya yung ano. Kung anong nalalaban. Alagay mo na, nagbuboil na siya. Nagkukulo-kulo na. Mga kabayan, mga santing sa kabulbol. Ayan. Ito po, slowly but surely. Unahin yung mga malalaki, tapos ibuhos yung mga maliliit. Dito rin kung kailan lang ako dito, mas marami ko. Okay naman ah. Ako mas gusto ko kasi naglalagay din ako ng ganyan. Ano? Yung sa ilalim ng mata. Pag nag-make up ako, naglalagay ako. Okay lang, ipato mo nila lahat. Yung mga lalaki na. Diba? Yung mga medyo bigger size, ilalim po natin. Para pakuluan ng maayos. Tapos saka mo na yan ibuhos. Ibuhos mo na siya. Yes, yo. Ayan po. Ilagay na natin yan. Ito, wag mong isama to. Hindi pa kinakain. Yung may, hindi yan kinakain. Yung ganyan na yung laman. Hindi na. Ay, may sipit na, hindi yan kinakain. Yes, pakuluin po natin. Takpan mo. Saan ba? Ayun. Ay, ito. Ito ba yun? Ito yan. Ayan, we will wait until more boil. We will wait. Tingnan namin yung gulay. Ayan. Vegetables. And then, we will make it takip-takip. And then, maluto. Tapos, lagay na yung talbos ng kamote. Lagyan mo sa yan, hindi na. Lagyan pa niya ng gata, kuya. Para yung gata na para bang tawag sa Bicol, liputok, no? Ewan ko sa Bisaya, kung ang tawag niya. Talbos? Hindi yung gata. Para maraming gata. Kaya mo ng ganyan, tapos lagyan mo na ng gata. Another gata is sarap. Tapos ipakita ko po sa inyo mamaya yung final na luto niya. Ay, hindi pala luto niya. Luto ko pala. Luto niya. Luto ni Isa. Nahuli tayo. Nahuli sa sariling bibig. Luto ni Isa. Yung isda, Nahuli sa huli sa... Walang iya. Ayan, tuloy. Clinic-claim ko ako ang nagluluto. Ayan. Yung pala, mayroon ibang nagluluto. Final na po. Nahalo-halo na. Lumubog na yung talbos. Parang gusto ko nang kumain. Ang bango-bango ng sabaw.
Yes, yes po. Ayan. Yan. Ayan po ang ating menu for today. It's our dinner for tonight. Lapang-lapang na. Diba nakulo yung gata? Parang nasa probinsya lang. Diba? Tikman niya. Okay. It's almost done. Ano na? Matabang? Tapos hindi mo naman yan maging ng asin. Salt. Additional salt. Kasi patis lang nilagay mo kanina. Oh, huwag sanang madurog yung sili. Baka hindi ako makakain. Ayan. Ayan po. Thank you for watching po. Bye-bye. See you to my next video. Don't forget to subscribe, share, and press the notification bell para ma-notify kayo pag meron kaming bagong videos. Bye-bye.